bahagyang umakyat naman po yung green line na nagpapakita ng mga kasong mga nagre-recover. At stable po yung red line, yung mga numero ng mga namamatay dahil sa sakit. Now, discuss naman po natin ngayon ang tinatawag na interim guidelines ng DOH on return to work. Dahil nga po tayo ay nasa modified ECQ at GCQ na, ano ba yung mga guidelines na inisyu ng DOH para sa mga magbabalik trabaho na ating mga manggagawa. Unang-una po, yung engineering and administrative control measures. Dapat lahat po ay siguraduhin ng employer na ang workplace ay maayos, na na-disinfect, ventilated at na-maintain. Dapat ay maglagay ang employer ng tamang visual reminders para sa safety policy sa workplace. Ang employer ay pwedeng mag-adapt at ipatupad ang alternative work arrangements. Ang implementasyon naman po ng other prevention and control measures. Una-una, magsagawa ng daily temperature at symptom recording at recording ng lahat ng staff na magre-report sa trabaho. Pangalawa, mag-establish ng referral network para sa mga empleyado na magkakaroon ng sintomas. Pangatlo, ang employer ay dapat mag-enforce ng infection control procedures tulad ng physical distancing, pagsuot ng face mask at hygiene at cough etiquette. Tamang PPE ay dapat isuot base sa setting ng kanilang trabaho. At pang-apat, ang employer ay dapat magpatupad ng mga gawain na magpopromote ng physical at mental resilience sa mga empleyado at workers na siguraduhin ang ibang mga hakbang na magbabawas ng transmission, contact rate at risk ng infeksyon sa COVID-19. Dapat magkaroon po ng screening of returning employees and workers. Ang mga nagbabalik sa trabaho ay dapat ma-screen sa sintomas ng COVID-19 at relevant history of travel o exposure sa loob ng 14 days. Ang magbabalik na symptomatic na may relevant history of travel exposure ay hindi dapat payagan na physically magbalik sa trabaho. Ang mga nagbabalik na dating symptomatic na may relevant travel exposure sa loob ng nakaraan na araw ay dapat mag-present ng Certificate of Quarantine Completion. Kung asymptomatic sa loob ng nakaraan na 14 days bago ang date ng work resumption, pinapayagang magbalik trabaho. Ang testing of asymptomatic returning employees, number 1, ang empleyado na gustong magsagawa ng testing ay maaring gawin ito sa representative sampling ng mga nagbabalik trabaho at may high risk na magkaroon ng COVID-19. Maaring magsagawa ng testing na gamit ang RT-PCR among representative sample para maghanap ng ebidensya ng asymptomatic transmitters. Ang alternative testing naman po ay gamit ang FDA-approved rapid antibody tests based among the representative sample para sa baseline ay maaari ding gawin every 14 days. Ang bayad sa test na hindi covered ng PhilHealth dapat sagutin ng employer, ibig sabihin yung test po na rapid testing at yung mga test sa mga asymptomatic na hindi sang-ayon sa DOH guidelines. Ito naman po ang mga pamuntunan sa interzonal at intrazonal movement dahil marami tayong tanong po dyan. Ang galaw ng lahat po ng klase ng cargo sa kahit anong klaseng community quarantine ay hindi pipigilan. Ang mga nagtatrabaho sa sektor na logistics gaya ng cargo, tracking, courier delivery at port operations ay papayagan ring mag-operate kahit nakasailalim sa kahit anong community quarantine. Hanggang 5 tao po ang papayagang mag-operate ng cargo and delivery vehicle following social strict distancing. Pangalawa, pinapayagan po magbiyahe ang mga sumusunod sa kahit anong form of community quarantine. Ang health and emergency frontline service personnel, mga opisyal ng gobyerno at government frontline personnel, mga authorized humanitarian workers, assistance actors, mga kailangan bumiyahe para sa medical at humanitarian na layunin, mga papuntang airport upang bumiyahe sa ibang bansa, mga Pilipinong bumabalik galing sa ibang bansa o mga pabalik na OFWs at OFS na patungo sa kanilang tahanan, at iba pang kailangan bumiyahe sa tulong ng national government. Pinahihintulutan ang mga shuttle services na bumiyahe sa loob at labas ng mga lugar na may kahit anong klaseng community quarantine para sa mga gumaganap sa kalusugan at emergency frontline services. Pangatlo, hindi po pinapayagan ang non-essential entry ng mga taong nasa ECQ liban
na lamang sa mga taong pinayagan magtrabaho sa ECQ. Pang-apat, hindi po pinapayagan ang non-essential entry ng mga taong nasa MECQ liban na lang kung sila ay pinayagang magtrabaho sa MECQ. Ang mga taong pinayagang nasa labas ng MECQ zone ay pinapayagang magtrabaho sa MECQ, kailangan magbigay ng point-to-point shuttle service sa on-site or near-site arrangements sa loob ng MECQ zone. Panglima, hindi pinapayagan ang non-essential exit sa mga taong nasa MECQ at ECQ, liban na lamang kung sila ay pinayagan na pansamantalang makapasok at makapagtrabaho. Pinapayagan ang galaw ng lahat ng tao other than leisure sa GCQ at MGCQ. Pinapayagan ang galaw mula o patungo sa lugar ng GCQ sa lugar na walang community quarantine liban kung leisure. Pinapayagan ang galaw ng mga tao sa MGCQ sa lugar na walang community quarantine. Dito po nagtatapos ang ating presentation. Pumunta na po tayo sa mga tanong ng Malacanang Press Corps. By Skype, Tricia Terrada. Hi, Secretary. Good morning po. Sir, I understand the term now that we're using is expanded targeted testing, or that's the direction that we're moving towards to. Pero sir, since yun nga po yung statement yesterday, many reacted in the negative nung sinabi pong iiwan yung testing doon sa private sectors, at least doon po yung sa yung sa rapid test po. Pero sir, the question now is, bakit po hindi magawa yung mass testing? I understand there is global shortage, but many people are asking, bakit po yung ibang mga bansa, despite the global shortage, nagagawa po nila magkaroon ng mass testing na natitest even the asymptomatic patients po? Is it a problem of budget, the laws, or quite constricting? Mali kasi yung term na ginamit mo, kaya tuloy nagkagulo sa Twitter. Kaya nga po ang pakiusap ko sa ating mga kasama sa media, ingat lang po sa reporting, no? Kasi lumalabas sa report mo, wala tayong expanded testing program, wala tayong kahit anong programa sa gobyerno na hindi naman totoo. Yung reaksyon ng tao sa Twitter, ganyan po ang reaksyon pag hindi tayo nag-ingat sa reporting. And although, I have to say na ikaw lang naman ang naglabas ng report na ganyan. I have to say that and get it out of my system. So anyway, hindi po mass testing ang ginagawa natin. It is expanded, targeted testing, at wala naman pong bansa sa mundo na lahat ng kanilang mamamayan ay tinetest. Kahapon siguro nagulo ka kasi sinabi ko yung ginagawa nila sa Wuhan. Dahil sa second wave, gusto nilang i-test yung 11 million residents of Wuhan. Pero sa Wuhan lang po yun. Hindi nila kakayaning testing ang lahat ng mga Chino dahil billion nga po ang kanilang population. So nalulungkot ako, Trish, na bagamat 2 beses na nag-guest sa atin si Secretary Vince Dizon, ang lumabas pa sa report mo, wala tayong polisiya para sa expanded testing. No? Meron po, kaya nga po inuulit ko po muli. Uulitin ko po uli kung gusto mo. No? Pero ang kasagutan po sa tanong ninyo, meron po tayong expanded target testing. Siyempre po, sa simula, mahina po yan. Bago po kasi itong sakit na ito, bago yung mga teknolohiya, mga laboratories na ginagamit para i-testing sa sakit na ito. Yes, kakaunti tayo nagsimula, pero we're aiming now for 30,000. Maling-mali po yung report mo na wala pong kahit anong priority na binibigay ang gobyerno sa testing. Kaya nga po, si Vince Dizon, ang titulo niya, Deputy Implementer at saka happy po ng T3, Test, Trace, and Treat. I hope I have made myself very clear. And if you need further instruction or education on the country's testing program, please approach me. Pero sa panahon ng pandemya, nakikita po natin kung anong reaksyon sa mga hindi namang tamang mga reports, Trish. Sorry to say so. Mm-hmm. Next question, sorry, please. I have to correct that with your indulgence. Well, you don't have to correct it if you don't want to, pero you're not Yeah. doing the entire nation a service for doing that, no? And yun nga po, sir, I'd just like to correct that I didn't report about it. But anyway, sir, moving on. I think you also have to rectify your report, no? Kasi it really caused public uproar, no? At mali naman po. Kasi nga po, this has become a private partnership. It's not because of lack of funds. It's because everyone gives priority to testing. Kasi yan nga lang po ang ating paraan para malaman kung saan ang ating kalaban. But again, I have to say it, no? I cannot do my job without, sabi ng lahat, wag ko na raw pansinin, Trish, no? Hindi, I have to call you out.
Kita mo naman yung naging resulta ng inyong reporting. At ikaw lang ang nag-report na ganyan. Buti sana kung lahat ng Malacanang press corps nag-report ng ganyan, I would say ako nagkamali. Pero you took my statements out of context. Nagpanik ang publiko. Sa panahon ng pandemic, you have to be responsible for what you report. Next question, please. Yusek Roque. Okay. Okay, from Secretary from Argel Geducos ng Manila Bulletin, sa case po ng events, bawal pa rin ang indefinite. So what will happen dun sa may mga existing contract na like birthday party, wedding, etc.? Dapat bang mag-refund ang events organizer, events place sa mga customers nila? Ang ini-insist kasi nila, nasa kontrata yung force majeure, meaning kahit anong mangyari, hindi sila accountable at walang refund na mangyayari. Valid ba ito? Ano po ang guidelines para dito? Napakahirap naman po mag-abogado para sa buong bayan. Hindi ko po trabaho yan. Tagapagsalita lang ako ng presidente at ng IATF. Siguro by way of answer, meron pong provision sa New Civil Code on force majeure. No? At ang force majeure is a ground for rescinding a contract. So please consult your lawyers. But I do not feel that I should act as lawyers for the entire nation. Paumanhin po. Yes, next question please. From Mylene Alfonso ng Bulgar, according to Senator Ralph Recto, dapat ibigay pa rin ang second tranche sa mga sub-beneficiaries even if the residence has been downgraded to general quarantine area. Klaro sa records ng debate that it should be given in 2 installments and is not linked to the quarantine status of the place. Hindi sinabi doon na kapag downgraded na ang quarantine, we abort the grant of scheduled aid. Kung mayroon pong balanse na kalahati, mga 100 billion pesos, kung 2 gives, bigay na kaagad yung other half, lalo ngayon na mayroon na pong listahan. I agree po, no? At ang gobyerno naman po, gaya ng sinabi ko kahapon, we are giving to more than 18 million during the first and the second tranche. Now, ang presidente nga po, unang-una, kaya nabago po yan at nagkaroon ng komplikasyon ng konti, ay dahil siya po yung nagsabi na bigyan ng lahat, kaya nagkaroon ng additional 5 million beneficiaries. Pero dahil nga po sa kakulungan ng pondo, dahil 205 yung binigay, yung 5 million additional beneficiaries po sa reporting natin kahapon, in-include na po natin sa second tranche. So, all in all po, we will be giving to 18 million beneficiaries in the first and second tranche. Joseph Morong. Sir, good morning. Yes, good morning. Relax. Pero alam mo kasi, Joseph, kaya napakahirap nitong trabaho natin. Kinakailangan natin to be very careful with how we report kasi kita mo naman kung paano nagre-react ang publiko. But yes, I take your word for it. I'm more relaxed now. Sir, no, just to be fair, no? That's why we've been pushing this issue, no? Like definition of terms and whatever. Just a little bit on this, but I'd like to read through a soundbite from you, 12:49 p.m. Well, as much as possible po, ano? Meron tayong ini-increase natin yung capacity natin. Kaya nga we are aiming na aabot tayo sa 30,000. Listen to this next sentence. Pero in terms of mass testing na ginagawa ng Wuhan na 11 million, your quote, wala pa pong ganyang programa. At iniiwan natin sa pribadong. Well, hindi that was po, a soundbite, sir. To be fair. Okay. Well, Joseph, I've actually answered this, but I will respond to you very clearly. Literally, I compared the situation to Wuhan where they seek to test all 11 million residents. Hindi po natin gagawin yon sa buong Pilipinas. Hindi nga natin magawa po yan sa Metro Manila. Kaya nga po ang ginagawa natin is a systematic program of targeted testing. But I've answered that question already. Can I have your second question, please? Of course, sir. Sir, ito. Simula tayong magka-GCQ, yung mga tao, either they're stranded or they want to go home. Ang overarching principle, ang pwede lang gumalaw in terms of movement are nasa GCQ, right? They cannot enter MECQ just for soundbite purposes. Para medyo, if they're considering traveling to their homes, you have a guidelines. Yes, pinagbabawal pa rin po ang pagpasok sa MECQ galing sa GCQ except for essential travels. Sir, yung pong pagbayag natin na pumasok sila dun sa essential travels, parang hindi na natin sila nire-require mag-quarantine. Tama ba? Pagpasok sa GCQ... Halimbawa, GCQ ako. May trabaho ko sa Maynila, di ba? Papasok ako sa MECQ. Normally, before we open up the MECQ, requirement yung quarantine period na 14 days. But with this present setup, that's not required anymore, correct?
Well, bago lang po kasi itong MECQ, no? Ilang araw pa lang pinapatupad, no? At ito naman po ay very limited yung mga taong ganyan na kailangan mag-move from GCQ to MECQ, no? Pero at the same time, wala naman pong prejudice ito doon sa requirements ng mga local government units. Meron pa rin pong mga discretion ng local government units to impose either quarantine certificate or health certificate. Alam ko po, dyan sa mga probinsya ng Rizal, yan pong pinapatupad nila. Kasi nga po yung mga farm workers, bagamat nakiusap nga po kapag farm workers, kilalanin naman natin yung DA circular na dapat hindi po hinaharang ang mga farm workers dahil baka magutom po ang Metro Manila. Sir, last na lang. Sa GCQ areas, you mentioned before, no, and even in the guidelines, allowed yung mga beach activities in GCQ areas. First, soundbite, is it really allowed as an activity, yung mga beach areas natin? And then second, if may mga LGU who will go against that IATF guideline, can they do that? Ang alam ko po, ang GCQ, wala pa rin pong tourism, no? Wala pa rin pong tourism, no? So yun po ang alam ko. Wala pa rin tourism. Swimming activities? Swimming activities po, I suppose, dahil inalawang swimming, yun ang sinasabi mo. Correct, yeah. Okay. Well, Boracay, I'll for have to example. clarify that, pero ang alam ko po, bawal pumunta dun sa beach para mag-swim kasi that is tantamount to tourism. Pero tatanong ko po sa IATF, yung mga lokal, kung gusto nila mag-swim as by way of exercise at allowed naman ang swimming as an exercise in GCQ, kung papayagan, I suppose pwede naman po. Hindi lang po pwede mang-akit ng mga turista na mag-swimming sa Boracay. Yusek Roque. I think Okay, Secretary from Rose Novenary of Hataw, simula na ngayon ang big-time oil price hike. Kahapon ay inalis ang price freeze sa basic commodities, tumaas ang singil sa kuryente, marami ang nawalan ng trabaho at hindi pa pwede magtrabaho. Walang public transportation para sa mga pumapasok at wala pa rin ang mass testing para sa mga mamamayan matapos ang mahigit 2 buwang lockdown. Ano po ang konkretong plano ng Malacanang para maibsan ang kalbaryo ng mga mamamayan? Well, alam niyo po, talaga namang alam naming mahirap ang buhay ngayong panahon ng COVID, no? At hindi po namin dinidinayan. Kaya nga po ang gobyerno humahanap ng paraan para mabigyan ng ayudang lahat. Ang presidente went beyond the numbers imposed or provided by Congress dun sa mga numero ng bibigyan ng ayuda. He wanted to give more and he stands by his position na kung makakahanap ng pera, bibigyan pa niya ng mas maraming ayuda ang ating mga kababayan. Pero sa ngayon po, yung tinatawag na pag-lift ng price control, pinalitan naman po yan ng SRP, yung suggested retail price, na pinatutupad pa rin ng DTI. At tuloy pa rin naman po yung ibang ayuda na pinamimigay natin. Kanina po, nasa television din yung Department of Agriculture, meron po silang bagong programa na pautang para sa mga magsasaka at mga mangingisda. Ang DTI po, meron din bagong pautang sa mga small and medium scale industries at patuloy rin po yung pagbibigay natin ng salary subsidy sa mga empleyado ng SMEs, no? Small and Medium Enterprises. Gagawin po natin ng lahat para maibsan ang hirap. Kapit-bisig po tayo, Rose. Okay. Ang second question ni Rose, ang gobyerno po ang may pondo at responsibilidad sa public health. Bakit ipapasa sa pribadong sektor ang mass testing? Kailan po magiging unang prioridad sa national budget ang Department of Health? Again, inuulit ko po, ang tamang term na gamitin ay expanded targeted testing. At yan po ay ginagawa ng gobyerno. Ngayon, ang ginagawa po ng private sector, sinusupplement nila eh. Hindi naman require po ng DOH na bigyan ng rapid testing yung mga bumabalik na mga empleyado. Pero kung gusto po nila, bakit naman natin sila pipigilan? Dahil this is one way of also expanding our targeted testing. No? So sa akin po, hindi namin tinatransfer yung responsibility kasi nga, ang katunayan, ulitin ko po, wala namang bansa na tinetest ang lahat ng kanilang mamamayan. Hanggang 1 to 2% po talagang tinetest dahil that will give us already a very good picture of the extent of the infection. Wala pong pagkakaiba yan dun sa mga survey na ginagawa para malaman yung mga voters' preference. No? Hindi naman po tinatanong ang lahat ng Pilipino. Titest natin yung tamang representative sample pursuant dun sa tinatawag nating random sampling method. Pia Gutierrez of ABS-CBN.
Hi sir, good afternoon. Sir, based doon sa recent resolution ng IATF, resolution number 37, yung areas outside the ECQ and MECQ will stay under the general community quarantine. Ang question ko po, can we say na wala na yung classification ng modified GCQ for low-risk areas even if may guidelines na inilabas para dito ang IATF? Well, na-define na po natin yan doon sa guidelines. Pero sa ngayon po, lahat ng areas ay under GCQ pa rin. So pag meron na pong mga areas na na-declare under modified GCQ, yung definition po kung ano yung modified GCQ will be applicable to them. Okay. Sure. Sir, speaking of GCQ, sinabi kasi ni Senator Ralph Recto na dapat daw po yung mga pamilya na nasa GCQ areas, mga low-income households in GCQ areas should still receive the second tranche ng SAP dahil malinaw daw po dun sa Bayanihan to Heal as One Act na dapat makatanggap sila ng ayuda sa loob ng 2 buwan at hindi dapat daw ito nakatali sa quarantine status ng lugar. What do you say to that, sir? Well, gaya ng sinabi ko po kahapon, we made an accounting of how many will receive under the first and second tranche, and we're giving to more than 18 million under both the first and the second tranche. Pero hindi po ba that the same households should receive 2 tranches of emergency assistance under the social amelioration program, sir? Let me put it this way. Based sa Bayanihan to Heal Act. I think we have complied with the law, and I think the President is one with the legislators in wanting to give ayuda to more people. Kaya nga lang pong issue sa natin kukunin. Kung makahanap po tayo ng additional pondo, syempre, bibigyan pa ng additional na ayuda ang mas marami pang Pilipino. Okay. Last question, sir. Sir, what are we doing to boost our healthcare system to deal with surges of cases? Kasi nabanggit niyo po kahapon na meron tayong 13,000 na remaining hospital bed capacity. Are we doing something to improve that, sir, to prepare just in case na meron tayong significant spike of cases? Well, alam niyo po, gumagawa pa rin tayo ng mga Wihilas 1 COVID Center sa probinsya naman. Siyempre, inuna natin itong Metro Manila at mga karatig na lugar kasi nandito yung epicenter, kumbaga, ng COVID-19. Pero we're trying to build more as we speak dahil nakita niyo naman ang nangyari dun sa unang araw ng MECQ. Dagsaan ng tao at talagang sigurado naman na kapag magpapatuloy yan, mas maraming magkakasakit. Kaya nga po, panawagan natin, naku po, naka-community quarantine pa rin po tayo. Stay at home kung hindi naman po kinakailangan lumabas. Yusek Roque. Okay, question from Chris Jose of Remate. May suggestion po si Congressman Datol sa IATF na bumuo ng technical working group para sa paglalatag ng vaccination plan laban sa COVID-19 at iprioridad ang mga senior citizens o yung pong matatanda sa mga babakunahan dahil ang mga ito raw ang mas lantad na mahawahan ng sakit. Sinabi po ng kongresista na mahalaga ngayon pa lamang po ay bumalangkas na ang pamahalaan ng National Action Plan for Vaccination laban sa COVID-19 kahit wala pang natutuklas ang gamot. Batid naman po ng lahat na prioridad ng pamahalaan na mabigyan ng bakuna ang mga may sakit, pero pwede po bang mabigyan ng bakuna ang mga matatanda na wala namang sakit o hindi naman tinamaan ng COVID-19? Well, bago pa po magsangguni o magpayo si Congressman Datol na ating kaibigan, ay meron na po tayong plano. Meron na po tayong tinatawag na National Vaccination Plan. This has been in place not only for yung existing mga vaccines but also in anticipation na magkakaroon po ng vaccine laban dito sa COVID-19. And what I will do is I will send the request to the DOH to give priority to the senior citizens. Pero sa tingin ko naman po, that goes without saying dahil identified naman po na most vulnerable groups ang senior citizens. Joyce Balancho. From Catherine Valent. Yes, good afternoon, Secretary. Marami pong reklamo ngayon ng high electricity charges ng Meralco. Marami pong nagugulat nung nakuha nila yung bill nila. Nakarating na po ba ito kay Pangulong Duterte and how do we plan to help them? Kasi po sabi nila kahit papayagan ng Meralco yung staggered payments na 4 months, malaki pa rin po yung babayaran nila sa kuryente. I believe the ERC has asked the Meralco to explain, but are there specific directives po from Palace para tulungan yung mga kababayan natin? Well, this matter po kasi falls within the jurisdiction of the ERC. Nagagalak naman po kami that ERC acted swiftly even without intervention from the Palace. So, inaantay po namin action ng ERC dahil
lahat naman po tayo sinisingil ng mas mataas ngayon, no? So tingin ko naman magkakaroon niya ng adjustments dahil ang tingin ko dun sa metro ko mismo, ang tingin ko sa metro ko dahil hindi nga nabasa kung ano lang yung history, no? Pero tignan ko naman, sa tingin ko naman po gagawa ng guidelines yan ng ERC at ipapatupad naman po ng Meralco. Okay, if in case po na magiging mabigat pa rin po ito sa ating mga kababayan, will there be additional guidelines to help them po? Well, let's await first muna kung anong gagawin ng ERC, no? Dahil sabi naman nila, they will look into the matter. Tignan po natin, baka naman makuha na yan ng ERC guidelines. Okay, sir, si Senator Gordon is recommending for, sumulat daw po siya no, sa IATF, I don't know if you already received the letter, asking for more airports to reopen po para po sa OFW repatriation. Kasi sabi po niya, given nga po may limitations sa NAIA, mas marami pong OFWs ang stranded at humahaba pa yung panahon na stranded sila. He's asking kung pwede pong buksan ang Clark at Subic Mactan airports. Is this something being considered now by the IATF? Well, sa huling pagpupulong po na IATF, nag-report yung ating Director General sa CAAP, no? At sinabi nga niya na although possible na ang GCQ to GCQ travel, no, kinikonsulta pa nila yung mga airlines about the possibility of starting regional hubs. Ang problema kasi, Manila and Clark are still under MECQ, no? Lapu-Lapu City in Cebu is not. So yan, pwede nga maging regional hub. Pero they are working out the details po kung paano mariresume somehow ang commercial travel sa mga GCQ areas. Okay. Last na lang po, sir, do we have message po para sa mga OFWs? Marami po kasi nagrereklamo na matagal na rin po sila nasa quarantine facility. Some of them, first week of May pa po na test and until now, wala pa po yung COVID-19 test nila. Uma-appeal po sila ng tulong from Palace. Alam niyo po talaga, aktuhan na natin yan. Normally, sinasabi ko lang na tinitignan ng OWA, pero ngayon po ang pangako ko, sige, pakikialaman na po natin yan. At talagang hihingi tayo ng inventaryo sa OWA kung sino-sino yung mga nag-aantay ng resulta, bakit ganun katagal, at ibibigyan ko po kayo ng abiso kung ano sasabihin ng OWA. No? Pero palagi ko pong naririnig yan, at ako naman po at ang presidente rin ay nagiging concern na dito, no, dahil nga yung mga OFWs na wala na ng trabaho, gusto na makauwi, titignan po natin paano mapapabilis yan. No? We will look into this now. We will go out of our way and actually ask OWA for an inventory, lalong-lalo na kung ilan na yung mga napakatagal nang nag-aantay ng resulta, and really ask yung mga laboratories, kaya nyo ba o hindi? Okay? We will do that po. Right after this briefing, we will take steps. Yusek Roque. Okay, dalawa po ang tanong ni Catherine Valente, pero yung isa na tanong na po ni Joyce Balancio. The Supreme Court is not inclined at this time to grant a temporary restraining order to ABS-CBN as many of the magistrates prefer to put the case on hold while the House of Representatives acts on the measure, not wanting to be accused of intruding in congressional affairs. What's the Palace take on this? Does the President share the same opinion on this matter? Hindi ko po alam how to react to that because ang alam ko, wala lang desisyon ng Supreme Court and we should not read anything into that fact. No? Hinahayaan na po natin ang Korte mag-decision dyan at kung wala pong TRO, ibig sabihin, hindi po siguro convince ang Korte Suprema na hindi kinakailangan ng TRO. Hanggang dun lang po. Skype, si Melo Acuña. Good afternoon, Secretary. Good afternoon. If we look forward, has the government appropriated funds for the Department of Education because there are stringent measures on social distancing? So this may require new school buildings and new teachers. Would the DepEd have additional budget so far? Kung kinakailangan po ng extra budget, hihingi po tayo. No? Pero as of now, we're working on the budget approved by Congress for the year 2020. Meron po tayong Bayanihan We Heal as One Act pero wala pong provision doon, no, for extra funding for the DepEd. Titignan po natin kung kinakailangan. Hahanap tayo ng source of pondo kasi hindi naman po pwedeng magkaroon ng supplemental budget na walang source of revenue na pagkukuhanan. Yeah. There was a press briefing a while ago by the Alliance of Concerned Teachers calling on the government to reconsider the school opening. Pardon the term, but the term they used is no mass testing,
no school opening. Your reaction, please. Well, as I said, no, ang ating ginagawa po ay expanded targeted testing, no. At ang inaasahan naman po natin na dahil ang ginagawa rin natin is based on science and statistics, we would have a fair picture of the extent of infection sa buong bayan natin, no. And we're working still on improving that capacity, no. Well, alam niyo po, flexible naman po tayo eh. Although we have said that August 24 is the date of school opening, that assumes na at least GCQ na po ang sitwasyon, no? Kung talagang come August 24 may mga lugar pa rin na under MECQ or bumalik sa ECQ na mayroon talagang posibilidad dahil nga binabaliwala ang social distancing, baka wala pa rin pong kaso yan. Wala pa rin klase. Yeah. So, ang sinasabi ko lang po, ang assumption natin, by August 24, it will be GCQ. Hindi naman tayo magpipilit kung talagang dodoble po o bibilis ang pagkalat ng ang sakit at magiging banta sa kalusugan ng mga kabataan. Thank you very much, Secretary. Thank you. Yusek Roque. Secretary from Rosalie Cos of UNTV, follow-up daw po sa mass testing. Doon sa sinabi nyo kahapon, wala pang programa to test millions of residents like sa China at iniwan po ng pamahalaan sa pribadong sektor ang mass testing. Pag-amin ba ito na nakadepende daw po ba ang Duterte administration sa private sector in terms of mass testing? Ano po ang next resort ng pamahalaan kung depleted na rin po ang resources ng pribadong sektor dahil sa crisis? I've answered that po, no? We have an expanded targeted testing, albeit siguro iba yung mass testing, pero wala naman pong bansa sa buong mundo na nagkakaroon ng mass testing for all its citizens. Ang sinabi ko lang po kahapon yung Wuhan because I read a news article na they want to test all 11 million. Okay? Doon naman po nanggaling kasi yung sakit at syempre yun yung iniiwasan nilang second wave din. Pero from the very beginning, we have had a systematic policy of expanded targeted testing at sa tingin po natin, ang sinusunod lang natin is benchmark recognized internationally, specifically by the WHO. So meron po tayong ganyan. Ang sinasabi ko lang, kung ang mga employers for their own confidence gusto magbigay ng additional testing sa kanilang mga manggagawa, nagpapasalamat po tayo and we encourage that. I hope that is clear po. Opo, ang second question niya, pero afford po ba natin ang second round ng ECQ gayong may probability na po ng second wave dahil sa nangyari sa first day ng MECQ? Ano daw po ang mas preferred ng Duterte administration? Ang nakalagay dito, mass testing or second round ng ECQ at bakit daw po? Ross, we are pursuing the expanded targeted testing. We even appointed a testing SAR, si Secretary Vince Dizon nga. So we're taking testing seriously. It's the only way we can identify where the enemy is. Pag nalaman natin kung nasan ang kalaban, then we can isolate and we can cure. Okay, meron na lang po tayong tatlong tanong, Secretary. From Francis ng Daily Tribune, may we get palace reaction sa naging pagbisita ni Pangulong Duterte sa Davao City? Aside from visiting his family and having a first-hand look on the COVID-19 situation, may naging other activities po ba daw siya? Will he also be planning to visit other places in the country affected by COVID? And Typhoon Ambo, ano po ang magiging agenda ng meeting ng IATF today? May major announcement ba siya later? Wala pa po akong ibang balita sa ginawa ni Presidente dahil bumalik lang po siya kagabi and we will be meeting with him. Ilang membro ng IATF will be meeting with him tonight. I will give you po an update. Opo. Question from Marita Muahe. Ang rapid test kit po ba para sa mga pulis na frontliner, kailangan nilang bayaran from their own pocket? Well, ang gobyerno po, initially, nagbumili na po at nandito na ang 275,000 rapid test kits. Pinamigay po yan sa mga LGUs na wala pang PCR labs. So talagang ginagamit naman po natin ang rapid test kits kapag wala pang available na PCR. Obviously naman po kasi, although we are aiming for 30,000 PCR tests, sa ngayon po wala pa tayo doon, no? Nasa mga 12,000 pa lamang tayo at napakadaming mga babalik sa trabaho, no? In excess of the daily capacity. Kaya po, ang private sector gumagamit ng rapid test kits. Pero yan po, ginagamit po riyan in conjunction pa rin with PCR. Kapag nag-positive sa rapid test kits, kinakailangan ng confirmatory test sa PCR. So,
we expect po, meron akong nakuhang data, nakalimutan ko lang kung ilan yon, no? But we have also placed additional orders for rapid test kits. If I'm not mistaken, it is well, sandali po. Unang-una, yung additional na in-order natin for PCR is good for 1.6 million Filipinos. Okay? Pero dun sa rapid test kits, I cannot remember, but we ordered, if I'm not mistaken, not alam ko, it's not less than 900,000 rapid test kits pa, no? In addition to the 1.6 na PCR test kits that we will have available. No? So ganun kadami na po yung na-purchase natin, and we expect them to arrive soon. Okay, nawala po si Yusek Roque. So dahil wala na po tayong ibang mga katanungan, again, this is sa ngalan po ng inyong Presidente, President Rodrigo Roa Duterte. Ito po ang inyong spokes, Harry Roque, saying, keep safe, Philippines. Sa pagpapatupad po ng MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine, ito po ang mga dapat nating malaman para sa ating kaligtasan. Ito na po ang tinatawag nating new normal. Sa lahat ng oras, dapat wag pa rin nating kaligtaan ang minimum safety standards. Una po, ang safety protocols. Palagi pa din maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. Iwasang humawak sa mga surface na maaaring may tilamsik na galing sa bibig o sa mga bagay na hinawakan na ng ibang tao. Dapat po ay laging magsuot ng mask. Mahalaga ang safe distancing. May distansyang hindi bababa sa 1 metro bawat tao. Kailangan din iwasan ang pakikipagkamayan, ang pag-akap at ang beso-beso. Kahit nagpapapasok na ang ibang opisina, sana'y unahin pa din